Nitong September 10 sa 147th birth anniversary ng Bayaning Kapampangan na si Nicolasa Dairit Panlilio, isinagawa ng City of San Fernando Water District at Prime Water ang isang mental health awareness seminar. Ito'y laan para sa mga kababaihan na nakararanas ng iba't ibang mental stress lalo na ngayong pandemya. Si Dairit Panlilio ang nanahi sa watawat ng Revolutionary Forces Battalion sa Pampanga. Siya rin ay tumulong na manggamot sa mga sugatan at may sakit na sundalo noong panahon ng revolusyon bilang bahagi ng Junta Patriotica de San Fernando. Sa kasalukuyang panahon, nakikibaka rin umano ang mga kababaihan sa epekto ng COVID-19 pandemic. 5% of girls and young women surveyed said cases of violence against women and girls were observed in the home, while 17% witnessed VAUC cases outside their homes. Further, 56% said that they have observed cases of VAUC on social media or even on television. Dagdag pa ni Binibining Soto agarang aksyon upang magkaroon sa akses sa pagkain ang isa sa mga dapat tutukan ng pamahalaan. Makatutulong umano ito sa malusog na pag-iisip ng mamamayan. Pero ang tingin ko kung gutom ang tao, syempre ang unang maapektuhan mula sa tiyan patungo sa kaisipan, sa akin konektado ang pisikal na kalusugan at ang kalusugan pangkaisipan. Kasi kung walang laman ng sikmura, kumakalam yan sa maghapon, ang susunod ay natatamaan ay ang kalusugang pangkaisipan. Ayon naman sa mental health advocate na si Elmel Alimurong, isa sa mga pangunahing dahilan sa pag-aalala ng ating mga kababayan ngayong pandemya ay ang kawalan ng kabuhayan. Nung po nagka-pandemya at isa-isa na pong nalulugi ang mga businesses, ang takot na pumupunta at gumugulo sa isip ng bawat mamamayan natin yun, most especially sa mga trabahador natin is, hindi kaya ako mawalan ng trabaho. O kaya hindi kaya magsara ang company namin. Nagsisimula rin umano ang takot sa mga taong nagpupositibo sa COVID-19. They need to be quarantined for 14 days. The question is, who will provide for the family? Sino po ang bibili ng needs? Saan po sila kukuha ng panggastos? Paalala naman ng World Health Organization sa ugaliing makipag-usap sa mga malalapit na kapamilya o kaibigan kahit sa telepono. Magkaroon din umano ng filter sa mga nababasa o napanonood na balita na maaaring magdulot ng anxiety o distress. Maging matalino rin daw sa paggamit ng social media at gamitin ito upang ipromote ang positibo at makabuluhang kwento. Ang pakikiisa raw sa mabuting layunin gaya ng ginawa ng ating bayaning Fernandina na si Nicolasa Dairit ay isang paraan upang sama-sama nating malampasan ang hamon ng pandemya. Rainiel Pawid, CLTV News.